Mangin kaupod sining hapon ang si Vice President or the VP. I guess ara na sa pinakalinya si Sir Carlo C. Villacorta. Sir Carlo, magandang hapon po. Live po kayo dito sa Action Radio Bacolod, sir. Aha. Sir, magandang hapon po. No, si Action John Diaz. Live po kayo ngayon, sir, dito po sa Action Radio Bacolod. Magandang hapon po, Lord John Diaz. Binabati ko po lahat ng inyong tagapakinig dito sa DYEZ Action Radio Bacolod. Magandang hapon po mula po dito sa main office na SSS sa Quezon City. Magandang hapon po. Yes po, sir. Maraming salamat po at pinaunlakan niyo po ang aming imbitasyon upang ating pong talakayin ito pong proteksyon na binibigay ng SSS para po sa mga self-employed. Pero bago pong lahat, sir, sino po ba yung maituturing natin na mga self-employed members ng SSS po, sir? John, madali lang po yan. Ang self-employed po, John, at sa inyo pong mga tagapakinig ay kahit sinong naghahanap buhay, kumikita, ngunit wala pong employer. Ganun po kadali. Ang self-employed po ay maaaring doktor na may sariling private practice, maaari pong abogado, maaari pong accountant, maaari din pong maging ang mga magsasaka natin, ang mga mangingisda, ang mga market vendor, yung mga tricycle driver, sidewalk vendor. Ibig sabihin, basta po naghahanap buhay, kumikita at walang employer, self-employed po. Covered po yan ng SSS, ang lahat ng self-employed. Opo. So sana po ay magrehistro ang mga self-employed sa SSS, Sir John. Okay, yun po pala yung sinasabi nating self-employed. Pero kung minsan po, meron po tayong hindi pagkakaintindihan tungkol po dito sa self-employed at tinatawag nating voluntary membership. Ano po yung pagkakaiba ng dalawang bagay na ito, sir? Maraming salamat sa tanong, Sir John. Ang voluntary member ay kahit sino pong hindi po naghahanap buhay, ngunit gusto at may kakayanang magpatuloy ng hulog sa SSS, Sir John. Ang self-employed po ay naghahanap buhay, kumikita, walang employer. Ang voluntary member po ay hindi naghahanap buhay, ngunit gusto at may kakayanang magpatuloy ng hulog sa SSS. Mahaba po yung panahon, Sir John, na ipagpapareho po ito ng marami. Pero magkaiba po. Ang pinakamahalagang pagkakaiba nila ay yung self-employed member ng SSS ay may protection mula sa Employees Compensation Program. Ibig sabihin na, Sir John, kung ang aksidente, disgrasya o sakit ay dahil sa paghahanap buhay bilang self-employed, may dagdag benepisyo po. Ang voluntary member po ay walang coverage mula po sa Employees Compensation Program. Sir John, pahingi pa ho na isang minuto pag paliwanag nito. Opo, sir. Go ahead po, sir. Simula po 1975, ang Employees Compensation Program po ay para lamang sa mga empleyado. Ngunit, sabi po ng Employees Compensation Commission sa ilalim ng Department of Labor and Employment, sabi po nila, i-cover din natin ang mga self-employed. Kaya po simula September 2020 lamang, covered na rin po ng EC program ang mga self-employed. Ang mga aksidente, disgrasya o sakit na hango sa paghahanap buhay ay may dagdag benepisyo ang mga self-employed. Yun po yung Employees Compensation Program, yung work-related na aksidente, disgrasya, sakit
may dagdag benepisyo. Mm-mm. Kaya po, Sir John, mas mataas ng bahagya ang hulog ng self-employed sa SSS kung ihahambing sa voluntary member. Pero Sir John, kakarampot na dagdag lang, 10 piso o 30 pesos kada buwan na dagdag hulog sa SSS, may dagdag protection na po mula sa EC program, Sir John. Ang voluntary member po ay walang protection sa EC program dahil sila nga po ay hindi naghahanap buhay ngunit nagpapatuloy ng hulog sa SSS. Marami, Sir John, ang naguhulog bilang voluntary member pero sa tunay na buhay ay self-employed. Sana po kung kayo rin lang po ay naguhulog naman bilang voluntary member pero sa tunay na buhay ay self-employed po kayo, sana po iayos po ninyo ang inyong pagrehistro sa SSS para makilala namin kayo bilang self-employed para po may dagdag benepisyo po kayo kung ang aksidente, disgrasya o sakit ay work-related. Napakahalaga po ng pagkakaibang yan. Maraming salamat po sa tanong, Sir John. Opo, sir. Carlo, na-mention po ninyo bago lamang yung pagkakaiba ng self-employed and voluntary membership. May mga nagtatanong po, ano po yung specific example nito, sir? Sino po yung ano mga trabaho, for example, yung masasabi nating self-employed po para meron po silang basihan? Opo, ulitin ko po, kahit sino pong naghahanap buhay, kumikita at walang employer. Okay. Minsan, mga professionals po yan, Sir John, doktor na hindi nagtatrabaho sa ospital, may sariling practice, pwedeng abogado, pwedeng accountant, pwedeng engineer, pwedeng contractor, pwede pong magsasaka, Okay. pwede pong mangingisda. Mga naghahanap buhay, kumikita, ngunit walang employer. Kahit po yung market vendor, self-employed po sila. In fact, Sir John, karamihan po sa atin manggagawa sa Pilipinas ay self-employed. Dahil sa hanay pa lang ng mangingis at magsasaka, halos 9 milyon na sila ayon sa Philippine Statistics Authority. Ngunit, hindi ganyan karami ang nakarehistro sa SSS bilang self-employed. Kaya John, kami ay umaabot sa lahat ng mga magsasaka, mangingisda na nakakapakinig sa inyong radio program na sana magbigay po sila ng puhunan sa oras at tiyaga na asikasuhin ang pagrehistro po sa SSS bilang self-employed at magpatuloy ng contributions bilang self-employed, Sir John. Opo. Kasi po naniniwala po tayo na kapag may SSS coverage po, hindi po tayo maghihirap basta po tayo ay tumatanggap ng buwan ng pensyon sa SSS. Okay. Magandang ano po yun, sir, no? Ehemplo po yung mga magsasaka, ito po mga mangingisda, na akala po nila hindi po sila kwalipikado na mangin na parte po, mangin miyembro ng SSS. Pero dito po, atin pong ipinalawanag na they are totally qualified to be part of. Kailangan lang po nilang iproseso yung kanilang requirements sa application dyan. May nagtatanong rin po, partner po siya ng isang negosyo, sir. For example, katulad po nito, no? Merong negosyo yung kakilala niya, nagbe-business rin po siya doon, kasosyo siya. Kwalipikado rin po ba siya para sa self-employed po na membership sa SSS po? Opo, siya po ay naghahanap buhay. Wala naman siyang employer. Siya yung may-ari, co-owner siya. Self-employed po siya kung tatanungin. Ang tanong ko lamang po dun sa nagtatanong ay ano po kaya ang kanyang negosyo para po malaman natin ang kanyang talagang eksaktong hanap buhay. So yes, mga ganun mga partners katulad na nasa screen ngayon, partners and single proprietors of business covered as self-employed, Sir John. Oo, nakikita ko po ngayon dito, no, sa screen natin, merong actors and actresses, directors, scriptwriters, news correspondents,
na who do not fall within the Correct. definition of the term employee in Section 8, pwede po pala sila, sir. Oho, actually Sir John, gusto ko talagang paulit-ulit ako no kahit sirang plaka, basta naghahanap buhay, kumikita at walang employer, self-employed po kayo. Sana po ay magrehistro kayo sa SSS bilang self-employed at maghulog ng contributions bilang self-employed para po ganap ang inyong protection sa oras po ng pangangailangan. Okay. Marami po kasi akong kakilala ng mga freelancers hosting events. So pwede po pala sila no mag self-employed, baka maproseso nila. Opo, Sir John. Ang kailangan lamang po kaunting puhunan sa oras at tiyaga na asikasuhin ng pagrehistro sa SSS at nang maumpisahan na ang inyong paghuhulog sa SSS at matamon nyo na po ang karapat-dapat na proteksyon na mabibigay po sa inyo ng inyong SSS coverage. Opo. Sir John, lalakasan ko na lang po ang loob ko na talakayin na natin yung mga benepisyo. Yes, opo. Baka kasi saglit lang ang oras natin. Ako sa totoo lang, Sir John, pwedeng 2 oras ako magsalita na hindi ka na makakasalita. Opo, so ito yung palaging tanong eh. Ano yung benepisyo kaya na may hatid kapag sumali ako dyan, tinatawag nating self-employed na to? Opo, so marami po sa ating pagtanda, may retirement benefit. Pag tayo po ay mabalda, may disability benefit. Kung tayo po ay mamatay, may death at funeral benefit. Sa ating pagkasakit, may sickness benefit. Sa ating pagkapanganak, may maternity benefit. Muli, kung ang aksidente, disgrasya o sakit ay hango sa paghahanap buhay bilang self-employed, may easy benefit po, Employees Compensation Benefit. At para sa pangangailangan sa kaperahan, nakakautang po sa SSS, ang mga active members nakakautang po sa pamamagitan ng aming salary loan. Ang mga pensioners naman po, mga retirement pensioner, ay nakakautang pa rin sa SSS sa pamamagitan ng pension loan program namin. Ang lahat ng benepisyong ito at pribilehiyo ay matatamo po basta po tayo ay naguhulog ng karampatang buwan ng hulog sa SSS, Sir John. Opo. So, lahat po ng ito pwede po nilang ma-avail. Ano pa po yung iba, sir? Opo, actually gusto ko lamang pong talakayin sana kung gipit po tayo sa oras, yung buwan ng pensyon, Sir John. Ang pinakamahalagang benepisyo ng SSS ay ang buwan ng pension pagdating po ng ating retirement. Sa kabuuan, ang karaniwang halaga ng monthly retirement pension na SSS ay 4,914 pesos kada buwan. Ang pinakamababa, Sir John, ay 2,200 pesos kada buwan. Ang pinakamalaki ay 19,634 pesos kada buwan na buwan ng pension. Depende po kasi talaga sa inyong contribution record. At iyang buwan ng pension po ay inyong matatamo basta nakapaghulog man lang kayo ng 120 contributions, Sir John. Hindi po kailangang dire-diretso. Basta po pagdating ng inyong retirement, may 120 contributions man lang kayo. Katumbas po ng 10 taong hulog lamang yan, karamihan naman po sa atin ay may kakayanang maghanap buhay ng 40 taon, hindi ba, Sir John? Kunyari po, age 20 to 60. 40 years po yun. Pero maka 10 taong hulog man lang kayo, tiyak na po kayong may buwan ng pensyon mula po sa SSS. So sana po pahingi po ng puhunan sa oras at tiyaga na asikasuhin po ninyo ito at pinapangako ko po na balik po sa inyo ang inyong contribution sa SSS. Ilang beses pong babalik sa inyo ang inyong hulog sa SSS pag kayo po ay maging pensyonado po.
ng SSS, Sir John. Mm-mm. Lahat po niyan ay kaya na pong i-file online. Kung kayo po ay hirap sa online, andyan pa rin po ang mga branch ng SSS, Sir John. Mm. Sir, may mga nagtatanong, marami pong benepisyo, no? May retirement benefit, accident benefit, may maternity leave, maternity benefit rin. Parang pareho lang naman po pala kapag ikaw nagtatrabaho at self-employed ikaw. So, yung mangyayari nito, kailangan na nilang iproseso. Pero yung pinakatanong po ngayon, magkano po kaya yung pinaka-minimum na kinocontribute po natin, sir? Opo. Sa hanay ng mga self-employed, ang pinakamababang hulog po sa SSS ay 570 pesos kada buwan. Ang pinakamataas naman po ay 4,230 pesos kada buwan. Depende po kasi, Sir John, sa ating buwanang kita. Kung maliit ang ating buwanang kita, maliit po ang hulog sa SSS. Kung mataas po ang ating buwanang kita, mataas din po ang hulog sa SSS. Depende po sa inyong buwanang kita ang inyong magiging hulog sa SSS. Pero siguro ang mahalaga malaman, ang pinakamababa ay 570 pesos po kada buwan para sa self-employed, Sir John. Opo. Ibig sabihin nito, i-assess pa rin naman po sila ng SSS. Pwede pong self-assessment po yan, Sir John. Titingnan lamang po ang aming gabay, yung SSS Circular 2022-034, at makikita nyo na po yung tinatawag naming schedule o table of contributions for self-employed. More or less, parang 14% ng inyong buwanang kita ang hulog ninyo sa SSS po. Opo, no? So, napakaganda po kapag nalaman na nila, naintindihan nila po itong kung paano po ba nagtatrabaho, function itong tinatawag nating self-employed. Ano pa ang gusto nating ipahatid ng mga mensahe po, Sir Carlo, tungkol po dito sa self-employed na gusto nating ipaalam sa publiko, sir? Apo, Sir John, tayo po ay gipit sa oras, pero ang SSS po ay nasa social media po. Lisa, pakita natin yung ating social media accounts na slide. Ang lahat po ng proseso ng SSS ay online na po. Pwede po kayong makaklaim ng benepisyo sa SSS kahit anong benepisyo online. Pero wag po tayong magambala o masindak kung online po ang platform ng SSS. Kaya po ninyo yan kung kayo po ay pwedeng matulungan ng inyong mapagkakatiwalaang kamag-anak o kaibigan sa online platform ng SSS. Pumasyal lamang po kayo sa Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber o TikTok account ng SSS. I-type nyo lamang po ang gusto ninyong malaman, self-employed. Kahit self-employed lang po ang i-type nyo, baka ako pa rin po ang makita ninyo sa social media account namin. Nariyan po ang aming mga instructional videos para po matutunan ninyo ang pag-aasikaso ng inyong SSS. Muli, Sir John, kumakatok kami sa radyo. Kami ay nandito sa inyong programa dahil mas gusto naming subukang abutin ang lahat ng mga self-employed dito sa buong bansa. Ang mga self-employed po kasi, Sir John, walang maaasahan na iba sa pag-aasikaso ng SSS kundi ang kanilang sarili. Kaya humihingi po ako ng oras at tiyaga sa mga self-employed na asikasuhin ang pagrehistro ninyo sa SSS bilang self-employed. Siguro po sa una parang mahirap, pero pakitawid lamang po para po mabigyan po kayo ng karampatang proteksyon ng SSS sa oras po ng pangangailangan. Opo. Ang tinalakay ko nga, Sir John, yung retirement pension na 120 contributions ang kailangan. Pero doon sa disability at saka sa death pension program ng SSS, 36 na contribution man lang, may protection na po kayo para sa inyong sarili at sa inyong mahal sa buhay
basta may 36 na contribution kayo, may protection po kayo kung kayo po ay makaranas ng matinding disgrasya sa buhay, mamatay o mabalda. May buwanang pension na po basta makahulog man lang ng 36 contributions. Okay. Sir Carlo, maraming salamat po sa mga impormasyon na binahagi niyo po dito sa amin sa Akso Radio Bacolod. Naway marami pong natutunan yung ating mga tagapakinig ngayong hapon po, Sir Carlo. Maraming salamat po. Salamat po, Sir John. Salamat din sa kasamahan ko kay Lisa at kay Pai. At sa inyong mga tagapakinig, maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. Maraming salamat. Magandang hapon po, Sir Carlo. Action Reports, Afternoon Edition.